stress na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Help, I need kayakap right now. Ang sarap na may kayakap, tapos may manlalambing sa'yo, tapos may mag-aabot ng chocolate at saka malamig na ice coffee. Alam mo, kapag ganito mababa ang aking hormone levels because there's a visitor, ay nako, sinasabi ko sa'yo, dapat ikaw mismo niyayakap mo ko. May ganun ka bang jowa, napaka-clingy kapag ka may visitor? Alam mo na yung sinasabi kong visitor, B. Yan yung mga tipong pag dumating na sa babae, ay, taray ng mood swing. Di mo alam kung may toyo ba, kulang na lang isama sa adobo. It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daw-dalanang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip na naman ng asawa mo o ng jowa mo na magbugnot. Yung, may ganong feeling ka ba, ha? Yung pagkagising mo sa umaga na parang ang sarap-sarap ng gising mo, pinaghanda ka pa ng almusal, tapos maya-maya kapag ka medyo tumatabingi ang mga bagay-bagay, ayan na siya, bigla kang sisigawan, wala ka namang ginagawa. Diba yung mga tipong nananahimik ka sa gilid, pero dahil meron nga siyang dalaw, lahat ng mga galit niya sa mundo, ibinubuntun sa'yo. Kawawa ka naman. Well, para medyo gumaan ang araw mo ngayon, perfect na perfect. Kasi parehas kami ng asawa mo, parehas kaming may visitor. Pero actually, meron namang minsan nakaka-control ng mga ganyan. Well, kung ikaw, medyo nag-iinit-init na, napag-iisip-isip mo na ayaw mo umuwi ng bahay dahil nga yung misis mo, di mo matansya. Well, saktong-sakto ka lang napuntahan na stasyon. Ako po ang inyong makakasama, makakadaldalan 3 to 6 p.m. yan. Para sa programang Love Trip, DJ Mara Tony. Alam mo, isa lang din naman na mabibigay kong tip sa'yo. Hindi mo kasi maiiwasan yan, be. Marami nagsasabi, alam mo, nabubwisit nga ako pagka may nagsasabi ng mga lalaki na kapag may mga dalaw kaming mga babae. Wow! Ano lang yan? Psychological. Psychological mo yung mukha mo. Mabuti sana kung ikaw nakakaramdam ng init na to. Iba kasi yung mga init na nararamdaman mo dyan. O yan, tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo! Diba mukhang nagiinit na naman? Pagka ganyan yung mga mukhang ganyan, ay nako, lumayo-layo ka dyan. Delikado yan. Anyway, pagaling natin ng iyong araw ngayong hapon. Today is August 28, Thursday. At ganitong oras, alam mo na, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, uminom ka na ng malamig na tubig, dali. Alam mo, mas nakakabawas yan ng init ng ulo kapag umiinom ka ng malamig na tubig. Hindi mo dinadaan sa mga mura, sa mga masasakit na salita. Yang ka na naman, magsasabi ka na naman ng kung ano-ano. Pag chinat mo siya, pigilan mo. Well, ito ang hindi mo pipigilan ngayong araw. Ang pakalakas ng iyong radyo. Pakitodo ng volume. Perfect na perfect tong next song para i-dedicate sa iyong jowa o asawang laging grrr. Anyway, for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1